Pinalawak ng Sun Life Financial ang presensya nito sa Pampanga sa pamamagitan ng pagbubukas ng bagong sangay sa New BOF Building, Azure North, sa lungsod ng San Fernando. Layunin ng hakbang na ito na mas mapalawak ang serbisyo at proteksyong ibinibigay ng kumpanya sa mas maraming kliyente. Ang bagong branch na tinatawag na Moringa 3 New Business Office at pinamumunuan ni Branch Manager Jemar De Leon ay mag-aalok ng iba't ibang life insurance products. Gandahan kasi it's basic in financial planning that we really need to be insured, no? Ang mahirap kasi we're actually inuuna natin yung luho versus dun sa needs, no? Kailangan kasi na insured ka. Ang mahirap pag nagkaroon ng emergency, instead na 'di ba, yung ipon mo mapupunta sana sa ipon talaga, no? Nawawala yung ipon because we're not prepared for unexpected happenings like sad events like sickness, accident and death. Mayroon itong team ng mga profesional na handang magbigay ng personalized support at expert advice sa mga kliyente. Traditional and VUL products, no? We have investment, yung gusto mo na insurance with investment element, or you have a product, traditional product wherein it's guaranteed, may dividend siya, may endowment siya. And we also have pure insurance, just you want to be covered, no? We also have health support like Fit and Well, no? It focuses on health. Product siya na nakafocus lang sa health. No, we also have that product. Bilang isa sa mga nangungunang life insurer sa bansa, patuloy na nagbibigay ang Sun Life ng makabagong insurance solutions at mga oportunidad sa mga nagnanais maging financial advisor. I tell people that there are three things that you have to consider when trying to get insurance. Number one, a company that you trust. And that's, Sun Life has been number one in the country for 14, 15 years na. Number two, you have to have good products that will address needs for your future, right? And Sun Life actually has that also. The third one, a little tricky, pero you have to have an advisor that you trust. So really, kailangan yung kausap mo is somebody that you know very well. Huwag kang kukuha ng insurance product dahil nahihiya ka sa nag-offer, but because it addresses what you need. Isa sa mga kwentong ibinahagi ay ang benepisyaryo ng isang insured na nagpatuloy maitaguyod ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng life insurance. Isang inspirasyon na nagudyok sa isa sa mga benepisyaryo na maging financial advisor. Si ate ko po, nung pandemic po, nawala po siya. And then naka-receive po kami ng death benefit, which is very helpful po sa family ko, financially po. Para nagkaroon ako ng interest po sa Sun Life, kung paano po siya nag-work, ganun po. Tapos, pumasok po ako sa Sun Life, may nag-invite po sa akin. Gusto ko lang po talagang makatulong sa family ko, financially po talaga. Sobrang dami ko po goals na na-reach po, ganun. As a student pa lang po kasi ako, 5th year po, architecture po. Pero ang dami ko na pong napuntahan dahil sa Sun Life. Nananatiling nakatuon ang Sun Life sa paghahatid ng dekalidad na customer service. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga produkto at job openings ng Sun Life, maaaring bumisita sa kanilang opisina mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Lunes hanggang Biyernes. Inviting Kapampangans and sa Central Luzon po or any part of the Philippines, if you believe in the legacy or in the advocacy of insuring Filipinos, no, join us po, no. Open po kami for hiring po kami, no. You just visit us in BOF building here in Jasa Road. This is Patricia Mamangon on the spot.